prepare na to para bukas asintada na tayo, coating sabay asintada na. Ini-out na rin natin para ready na bukas, halo na lang bukas. Unti-unti na tayong nakataas. Ito yung gilid harap, magulo pa. Ito yung tambak na yun, napakataas pa. Ito, nabawasan nga ng konti kanina. So ganito na lang muna, update na lang bukas. Sundo oh. Huwag mo akong sali.
naman yung ating isang araw. Ito na ating nagawa. Ayan, unti nang nakukulong. Ito, nakabaon na ito ng dalawang patong bukod sa puting. Ito na yung level ng flooring niya. Ito yan. Step sa dalawang step bago flooring. Pinto siguro ay panghuli na natin to. So, ayun, bukas tuloy-tuloy na. At ito naman, ay, medyo karami na ngayon. Unti na natin at mabawas-bawasan na rin tong tambak na to. Ayan, laki pa. So, yun muna, update natin ngayon. Ayan. Dito magkakaroon ng bintana. Tapos, dito yung pinto papunta ng kusina. Ayan. Medyo malabo pa rin. So, yun na lang muna. Update na lang ulit bukas. Wala akong sundo ngayon. Oh, ito na pala. Nahuli yung sundo ko.